Hi there students, welcome back to another video lesson. So after nating i-discuss yung mga word problems involving permutation of n objects taken r at a time, and then as well as yung kung paano natin hanapin yung value ng n or r using the permutation formula. So for this video lesson, we will be discussing about solving problems involving distinguishable permutations. So for the lesson objective, of course, we will solve word problems on distinguishable permutations. So distinguishable permutation is a type of permutation. So let us have the first problem. How many 3-digit numbers can be formed from the numbers 0, 2, 3, 5, 6, and 8 if repetition of digits is allowed? What if repetition of digits is not allowed? Okay, so ang hinahanap po natin dito yung bilang ng mga 3-digit numbers na pwede nating buuin gamit yung 6 na numbers na given. So ayan, so una muna natin yung repetition of digits is allowed. So sulat natin dito, repetition of digits is allowed. Okay, ibig sabihin pwede pong umulit yung mga numbers. So, magsulat po tayo ng tatlong mga blank. So, and then, on the first digit, ilang mga numbers ang pwede nating gamitin. Okay, so, bagamat 6 po yung mga numbers na nakalista, so wala pong number na nagsisimula sa 0. Okay, so ibig sabihin, ang pwede lang po nating gamitin na first digit ng ating number ay 5. Ito yung 2, 3, 5, 6, 8. And then on the second digit naman, pwede na po natin gamitin yung 0. Ibig sabihin, meron po tayong 6 na numbers na pwedeng gamitin. And then, dun sa panghuli naman, ang ilalagay po natin is 6 din. Okay, so why 6? Because repetition of digits is allowed. So kung pwede po kasi yung 0 as first digit, makikita nyo po dyan puro 6. So, and then multiply lang po natin yung mga numbers na ating isinulat. So, 5 times 6 is 30. Times 6, 180. So, ibig sabihin, meron po tayong 180 na 3-digit numbers na mapo-form gamit yung 6 na numbers na yan wherein repetition of digits is allowed. So, what if repetition of digits is not allowed? So, hindi po pwedeng umulit yung mga numbers. Okay, so ganun pa rin. Mag-draw tayo ng tatlong blanco. And then, on the first digit, hindi ulit natin pwedeng gamitin yung 0. So, ibig sabihin, 5 lang din po yung ating pwedeng gamitin. 2, 3, 5, 6, and 8. And then, since repetition of digits is not allowed, so hindi na po natin pwedeng gamitin yung kung anumang number ang ginamit natin sa una. Okay, like for example, ang ginamit nating number sa unang digit niya is 2. Ilan na lang po ang pwede natin gamitin sa pangalawa? So, ang sagot po dyan ay 5. Okay, so bakit? Hindi pwedeng maging 4. Kasi po, pwede na po natin gamitin yung 0. So, ayan, 0, 3, 5, 6, 8. So, 5 po sila. And then, on the second digit, what if ang ginamit natin is 0? So, ilan na lang po ang pwede nating isulat sa panghuli, sa third digit, third and last digit. So, yun po yung 3, 5, 6, 8. So, 4 po yun. And then, imumultiply lang natin yan, 5 times 5 times 4. Ang sagot po natin ay 100. Ibig sabihin, meron pong 103 digit numbers ang pwede nating i-form if repetition of digits is not allowed. So, let us have problem number 2. How many 4-digit numbers can be formed from the numbers 4, 5, 6, 7, and 8 if repetitions are allowed? So, ibig sabihin po, pwede pong umulit yung mga digits, yung mga numbers. So, kailangan lang po nating hanapin kung ilan yung 4-digit numbers na pwedeng ma-form, yung total na bilang. Okay. So, maglalagay po ngayon tayo ng 4 na blanco. And then, sa mga blanco na yan,
ilalagay po natin kung ilan yung mga numbers na pwedeng ilagay. Okay, so since repetitions are allowed, ilalagay po lahat natin sa mga blanco na yan ay 5. So magagamit po lahat ang mga numbers na nakalagay, 4, 5, 6, 7, and 8. So since nilagay natin yung 5 na yan sa apat na blanco, pwede rin po yung 5 raised to the 4th power. It's because apat na beses na lumitaw yung 5. So, ibig sabihin yan, i-multiply natin yung 5 ng apat na beses. So, 5 times 5 is 25, times 5, 125, and then another 5, our answer is 625. So, ibig sabihin po niyan, meron po tayong 625 4-digit numbers. Next, for letter B, the number is even and repetitions are not allowed. Okay. So, dito po, based sa given statement natin, the number is even. So, malalaman natin na ang isang number ay even kapag nag-e-end siya sa 2, 4, 6, 8, and 0. So, ilan ang bilang ng even numbers natin? So, ayan, 4, 6, and then 8. Okay. So, ibig sabihin, tatlo ang pwede nating ilagay dun sa last digit. Okay. So, sa last digit po natin yun ilalagay. Next. Sa first digit natin, ano ang pwede nating ilagay? Okay. Like for example, sa last digit natin, ang ilalagay natin dito halimbawa is 4. Ayan. So, tatanggalin na natin yung option na 4 dun sa first digit. It's because repetitions are not allowed. So, hindi po pwedeng umulit yung mga numbers. So, pag tinanggal natin yung 4, ilan na lang pwede nating ilagay? So, yun po yung 5, 6, 7, and 8. So, that is 4. And then, pag ginamit natin yung 5 halimbawa sa first digit, so, hindi na po pwede yun sa second digit. So, ang pwede na lang natin gamitin ay 3. And then, what if ginamit natin yung 6 sa second digit? Hindi na po pwede yun sa pangatlong digit. So, ang matitira na lang po 7 or 8. So, dalawa. And then, imumultiply lang natin yung mga nilista natin. So, 4, 3, 2, and then 3. Okay. So, imumultiply ngayon natin yung tatlo na yan, ay apat na yan. So, 4 times 3, 12 times 2, 24 times 3, 72. So, ito po yung bilang ng 4-digit numbers wherein yung given number natin is an even number and repetitions of digits are not allowed. So, let's have letter C. So, the number is an odd and repetitions are allowed. Okay. So, dito naman po, ang hinahanap po natin yung odd numbers. So, bilang ng 4-digit numbers na odd and then yung mga numbers, pwede po silang umulit. So, yung odd numbers, ito naman yung mga numbers na nag-e-end sa 1, 3, 5, 7, and 9. So, based po sa ating mga numbers, so 5 and 7 lang po yung mga odd numbers. So, drawing natin, sulat natin yung apat na blanco. So, and then sa last digit natin, okay, so ang pwede lang po natin ilagay is 2, yung bilang ng mga odd numbers sa ating mga numbers na nakalagay. So, 5 and 7. And then, since repetitions are allowed, so pwede pong umulit yung mga numbers. So, kung ilan yung bilang ng numbers na nakalista po dyan, yun po ang ilalagay natin sa mga tatlong blanco. So, since 5 po yan, ilalagay po natin lahat 5. And then, imumultiply lang po natin yan. So, 5 times 5, 25, times 5, that is 125, times 2, 250. So, 250 na 4-digit numbers po ang pwede nating mabuo na odd numbers, tsaka umuulit yung mga numbers. So, for letter D, the number is lower than 6,000 and repetitions are not allowed. Okay.
So dito, very specific siya. It's because the number is lower than 6,000. So ibig sabihin, yung mga hinahanap natin below 6,000. So kung papansinin natin yung mga given numbers natin, so dalawa dyan ang pwede nating gamitin for the first digit. So yun ang 4 tsaka 5. Okay, hindi kasi natin pwedeng gamitin yung 6. It's because lower than 6,000 nga. Okay, and then repetitions are not allowed. So hindi po pwedeng umulit yung mga numbers. So lista natin yung 4 na blanco. So on the first digit, ang pwede lang po natin gamitin 4 tsaka 5. So dalawa. So what if sa first digit ginamit na natin ang 4? So hindi na po pwedeng gamitin yan sa second digit. So ang pwede lang po natin gamitin sa second digit 5, 6, 7, and 8. Okay. So ilan yan? 4. And then ginamit na natin yung 5 sa second digit, ilan na lang sa third digit? 6, 7, and 8. So 3. Ginamit natin yung 6 sa third digit. So 7 and 8 na lang sa last digit, that is 2. And then multiply ngayon natin yan. 2 times 4, 8 times 3, 24 times 2, 48. So ibig sabihin, meron po tayong 48 4-digit numbers lower than 6,000 and repetitions are not allowed. So let us have problem number 3. So a number plate is consisting of 3 letters of the English alphabet and 2 digits. How many different plates can be manufactured if, for letter A, repetition of letters and digits are allowed? Okay, so dapat dito alam po natin kung ilan yung total na bilang ng English alphabet. So yung total letters po na meron tayo sa English alphabet is 26. And then yung mga digits na pwede natin gamitin dyan ay 10. So bakit 10? From 0 to 9. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. And then yung 0, 10 po yun. So yung hinahanap natin dito is yung bilang ng number plates consisting of 3 letters. So 3 letra, tsaka 2 digits. So meron tayo dapat ditong 5 blanco. So una muna yung puro letters and then nakahiwala yung mga numbers. Okay. So since repetition of letters and digits are allowed, ilalagay po natin dito sa spaces for letters 26, 26, 26. And then sa digits naman 10, 10. And then ang gagawin natin yan, imumultiply lang natin yung mga numbers na nilagay natin. So 26 times 26 times 26 times 10 times 10. So kapag minultiply po natin yon, ang ating kasagutan po is 1,757,600. So ganyan po karami ang mga number plates na mapoproduce. Again, repetition of letters and digits are allowed. So ganyan kadami. Kasi nga, pwedeng umulit yung mga letters saka numbers. So for letter B naman, what if repetition of letters and digits are not allowed? Okay. So dito naman, bawal umulit yung mga letters saka numbers. So ganun pa rin, 3 spaces for letters and then 2 spaces for numbers or digits. So, since repetition of letters and digits are not allowed, ang gagawin natin sa letters muna, 26, and then 25, and 24. So, bakit pababa siya? It's because, kapag ang letter A, ginamit na natin sa first blank, so, hindi na po natin pwedeng gamitin sa pangalawa. That is why, 25 na lang. And then, kung letter B ang ginamit natin sa pangalawa, i-eliminate na natin yung B sa option. So, meron na lang po tayong 24 letters. And then, sa mga numbers naman, una, 10.
So, kapag ginamit natin ng 0 sa una, hindi natin pwedeng gamitin yun sa pangalawa. So, magiging 9 na lang. So, i-multiply ngayon natin yung mga numbers na nilista natin. So, 26 times 25 times 24 times 10 times 9 is equal to 1,404,000. So, yan po ang bilang ng mga number plates. Kung bawal pong umulit yung letters and digits. So, letter C naman, letters are vowels and repetitions are allowed. So, dito specific na yung mga letters na hinihingi niya. So, vowels. Ayan. So, yung mga vowels po, A, E, I, O, U. So, again, ganun pa rin. Tatlong spaces for letters and then dalawa naman for numbers. So, ang ilalagay po natin dito sa tatlong blanco for letters is yung bilang ng vowels. So, since repetitions are allowed, ilalagay po natin 5. So, kapag tinanong tayo or naka-indicate sa question, sa problem na repetitions are not allowed and then vowels pa rin yung mga letters, so ang gagawin po natin nun, 5, 4, 3. So, and then for, digits, 10. 10. And then again, pag repetitions are not allowed, yung nakalagay, magiging 10, 9. So, i-multiply lang po natin yung mga numbers na sinulat natin dyan. So, 5 times 5 times 5 times 10 times 10. So, kapag minultiply po natin yung mga limang numbers na yan, ang lilitaw po na sagot, 12,500. So, 12,500 number plates. So, for letter D naman, letters are consonants and repetitions are not allowed. So, kung kanina, vowels yung ating mga ginamit, ngayon naman po, consonants. So, and then, repetitions are not allowed. Okay, so hindi pwedeng umulit yung mga consonants tsaka yung mga numbers. So, yung bilang po ng consonants ay 21. Bakit? Isusubtract lang po natin yung bilang ng mga vowels dun sa total na bilang ng letters ng English alphabet. So, 26 minus 5, that is 21. And then, ayan, sulat natin yung mga spaces na kinakailangan. So, sa spaces for letters, so since consonants yan, susulat natin sa una 21. And then, since repetitions are not allowed, magiging 20 and then 19. Sa numbers naman, 10 muna, and then 9. So, i-multiply po natin yung mga limang number na yan. So, 21 times 20 times 19 times 10 times 9, that is equal to 718,200 number plates. So, how many different arrangements can be made using all the letters of the word change? So, ang tinatanong po dito kung ilan yung bilang ng arrangements, different arrangements, gamit ang lahat ng letra ng word na change. So, simple lang po siya. So, n is equal to 6, di ba? So, kunin lang po natin yung n factorial. So, 6 factorial. So, that is 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1, and that is equal to 720 different arrangements. So, yan po ang bilang ng arrangements na tinatanong dun sa word na change. For letter A naman, how many arrangements begin with letter C? So, dito, yung mga tinatanong niya, what if daw yung mga arrangements, yung first letter nagsisimula sa C. So, sulat po natin yung 6 na blanco. And then, since letter C lang po ang pwede natin gamitin sa first letter, so ilalagay po natin 1.
Okay. And then, on the second letter, ang bilang ng letters na pwede nating ilagay ay 5. So, hindi kasama yung letter C. So, ayan na lang po. H-A-N-G-E. And then, sa pangatlo, magiging 4, then 3, 2, and 1. So, i-multiply lang po natin yan. 5 times 4 times 3 times 2 times 1. That is 120. So, 100 different arrangements. So, for letter B, how many arrangements begin with H and end with G? So, dito nagsisimula yung letter natin, H, and then nag-end sa G. So, 6 na guhit ulit. So, and then, since letter H ang pwede natin gamitin sa una, lalagay natin 1. And then, letter G sa huli, 1 din. And then, yung pwede natin gamitin sa pangalawa, eliminate natin yung H, saka G, yun na lang pong C, A, N, E. So, 4 na lang po yun. And then, pababa siya. 3, 2, 1. Mumultiply ngayon natin yan. So, 1 times 4 times 3 times 2 times 1 times 1. And that is equal to 24 different arrangements. So, ganyan po kakonte ang bilang ng arrangements. For letter C naman, how many arrangements begin with a vowel? Okay, so dito naman yung arrangements po, nagsisimula po sa vowel. So again, 6 na guhit. And then, identify natin yung mga vowels sa salitang change. So, yun po yung letter A and letter E. So, dalawa po ang pwede nating ilagay doon. Next. Sa pangalawa naman, ilan ang pwede nating ilagay? Okay. So, pwede nating ilagay po doon ay 5. Okay. So, bakit 5, hindi 4? It's because, halimbawa, letter A ang ginamit natin sa una. So, hindi na pwedeng gamitin yung letter A sa pangalawa, pero yung letter E, hindi pa siya nagagamit. So, pwede natin siyang gamitin sa pangalawa. So, and then, pababa siya, 5, 4, 3, 2, 1. Then, multiply lang po natin yung mga numbers na yan. So, 2 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. That is 240 different arrangements. So, for letter D, how many arrangements end with H? So, A, G, E. So, lagay natin 6 na blank. And then, since A, G, E ang last 3 letters ng ating arrangement, so, ilalagay po lahat natin dyan 1. Okay, so kasi walang ibang letter ang pwede nating ilagay dun sa pang-4 kundi A. Sa pang-5, G, pang-6, E. And then, yung mga natitirang mga letters, letter C, letter H, and letter N. So, pwede po natin nang gamitin sa first letter. So, 3. And then, magiging 2. And then, 1 na lang. So, kapag minultiply po natin yan, ang product po na makukuha po natin ay 6. So, we only have 6 different arrangements. So, since 6 lang naman yan, pwede nating ipakita or ilista. So, una muna, kung CHN, halimbawa, CHN, AGE, yan yung una. Pwede rin namang CNH, AGE, pangalawa. Or pwede rin namang NCH, AGE, pangatlo. NHC, AGE, pang-apat. Pwede rin namang H, C, N, A, G, E. And yung panghuli, H, N, C, A, G, E. So, ayan. Kitang-kita po, meron po tayong 6 na different arrangements. So, our next video lesson has something to do with
solving word problems involving linear permutations.